Okay yung babae mo na po. Dito po kayo, ma'am. Samahin niyo ako. Ma'am, kayo po hahawak sa ulo. Laki mo. Pala mo ganito, alam ko eh. Yung Ayan na po, just pina-check niyo na po ito. Pina-check niyo na smart test Apo, niyo. ayun daw po yung pinaka. Tara po. Gusto niyo pong tanggalin yung damit niya? Yeah, okay lang. Okay. Tara po, Gi. Pineapple dog. Yan na po, bitawan niyo na po. Bitawan niyo na po. Lalayan niyo na pag umakyat siya. Pag umakyat na lang po siya sa kanya na taas. Kasi medyo matangkad si girl. Madilaan na. Sige na po, iakyat niyo na po. Gusto na niya na sumampa. Mataba din siya. Hindi po, harap niyo. Mamaya pa sila magtatalikuran pag may pasok. Ma'am, pahawak ko mabuti. Sige. Sige pa, isa lang pa. Hindi pogi. Last chance. Mamahulog na siya. Ba't niya? Last dance, boy. Ayan na yan. Pakita mo sino ka. Ang bigat niya. Ayan mo rin yung sarili. Diligyan na natin. Hinirapan mo mo. Ayan na po. Sige, baba nila po sa gilid. Baba mo lang. Ay. Okay na po yun? Hindi na po. Uy! Galing mo rin siya sa akin. Talikuran na. Apo niya pa po Sige, yung ma'am. hintay. I-ano niyo pa siya. Ikat mo pa. Bait mo pala eh. Oo nga pala. Teka. Tira mo. Sanay ako sa kagat. Ay, hindi na po. Pero nakapatong na po siya, so okay na po yan. Naamoy niya na po kayo. Good day yan. Naamoy din nila ako yung may aso. Opo, pagka may aso, alam nila yun. Kala nila aso may katabi nila. Di ba, Bert? Pasok na yan. Titig na. Titig mo. Pasok na. No, Hershey's. No, Hershey's. Sobrang init po pala. Walang init business may aircon. Lakain daw. Pasok na. Galing pala ni baby boy eh. Ano? Na-practice di mo yung Na-practice po. Alam niyo po nung last time, nilabas niya po yung buong pututoy niya. Kahapon na isa lang po yun, di mo po. Ano ito pala? Pag 7 na. Nalatado na sila. Opo, puti na po. Lalo na po kasi black siya. No, lang. Wala na. Hanggang 8 eh. Ang pinaka-maximum. Pag 9, malik na natin sa 20%. Pepper, wait na. Wait pa rin. Tanyo lang. Hintay na. Ang ganda mo, Black Lady. Ang ganda-ganda, chubby-licious. Sabi sa daw, Pepper pa. Ala kayong ano, chihuahua pa. Taba-taba din ito. Taga-ubos ng tira. Opo, Ikaw, grabe po taga-ubos ito. ka rin ng tira. Yung mahirap po kung laging may nakalagay dyan. Ano po, hindi naman. Oh, huwag kang kain-kain. Para madami ang babies. Madami kalaro. Yan ito ang classic na version. Opo, siya po. Nung bata po siya, sobrang brown niya po talaga all over. Hanggang paa po. Hanggang pa ako, brown talaga siya. Classic. Nagsisigaw po si Milo sa taas. Pero, nagsigaw yung isa kong kasi. Ano po yun? Shih Tzu po siya. Lalaki po. Lalaki po. Pero pinaghiwalay po na Kasi naamoy niya kasi oo niyo pa pangit ang ano, Russian Shih Tzu nakakita na. Pangit po. Wired, parang wired Yung buhok, nila, oh. pangit. Pangit. Parang GRT na wired. Parang Wired. lolo lagi. Opo, tama po. Bata pa pero lola ng mukha. Pangit. Kunti na lang, Pepper. Ang lakas pa oh. Kahit lolo na oh. Ha? Kaya pa. Nangyari dito sa tenga niya. Naku po, kinakain po niya. Sinunod niya na po yung kabila. Tignan niyo po. Nangangatay. Yan po. Hindi po, kinakain niya po talaga.
Masakit nga. Kahit po nung baby pa po siya, ganyan na po. Basta mami, wala kang tenga. Ginagawa po niya ito na Okay, sa ma'am. church. Patayin niyo naman pa-picture para may picture sila.